Samantala mga idol, Padunungan 2026 muling umarangkada sa Pangasinan. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Nasa mahigit 60 pribado at pampublikong paaralan dito sa buong lalawigan ng Pangasinan ang narito ngayon sa Narciso Ramos Civic Center sa bayan ng Lingayen upang makipagtagisan ng galing at talino para sa edisyon ng Padunungan 2026. Ilan lamang ito sa mga eksenang nasaksihan kahapon sa muling pag-arangkada ng Padunungan 2026 na inorganisa ng UP Subol Society Baguio Chapter. Tuwang-tuwa ang mga estudyante, partikular ang mga junior high school students ng Mapandan National High School at tapos silang masungkit ang kampyonato sa Quiz B Junior High School category. Ayon sa kanila, sa kabila ng ilang araw lamang na preparasyon, hindi nila inakalang makakamit nila ang naturong parangala. Super worth it po. Kaya sabi ko po sa inyo na magtiwala sa sarili para laging wagi. To be honest po, 4 na araw lang po kami nag-review. And then, sa 4 na araw na po na yun, tigi 1 oras lang po. And then, yung other review po namin sa bahay na po, kanya-kanyang review na lang po kami. Ibinahagi rin ng mga kalahok mula sa The Great Plebeian College ang kanilang mga sinagawang pagganda para sa taunang tagisan ng talino at galinga. Ang preparation po namin sa Padunungan 2026 ay 4 days lang po. Nag-start po kami from January 5 to January 7. Kinausap ko po yung mga bawat coaches na tutukan po yung mga bawat participant po na hawak po nila. Nang sa ganun po ay handa po silang makipag-compete sa iba't ibang school. Siyempre, kailangan din naman po natin na mag-practice para maging successful po yun. Tapos yung mga props din po, siyempre, kailangan din natin ng onting cramming din po. Nag-cram din po kami. Tingin ko naman po 50-50 po siya. Depende na lang din po sa magiging resulta ng preparation po namin. Gagawin nyo ang lahat para makuha. Yes, gagawin po namin. Ayon naman kay Padunungan 2026 Project Head Fritz Pasawa, layunin ng programa na palalimin ang kalaman ng mga kabataan sa wika at kultura ay hindi ng pagpapalawak ng kanilang kamalayan sa intelektual na pag-unlada. Ang mga competition din po namin ay inaayon sa tema po na pinipili namin. So ngayon, ang pinili namin tema ay ang Limata, Dismantling and Freedoms through Education. And sa edukasyon, malaking punto dito ang pagkakaroon ng advanced at development pagdating sa lengguwahe. At in a way, nape-preserve dito ang culture, ang ating heritage, but at the same time, mas nagkakaroon din ng cognitive development. Sinabi naman ni UP Subol Society President Ruvic Honrado na ang Padunungan ay isa ng tradisyon ng kanilang organisasyon bilang ambag sa pagpapaunlad ng edukasyon ng mga estudyante sa Pangasinan. More than the idea that UPSS also serve or bring back service to the people of Pangasinan, Padunungan ay a community, basically a tradition na ng excellence, ng learning, and ng community ng bawat estudyante. So here, we just not give them the avenue to know their talents, to know their wits, but at the same time, syempre yung camaraderie dahil lalo na rin, binabalik na rin natin yung mixed inter-campus quiz show kung saan iba-ibang schools na rin po yung nakikipag-participate sa atin. Imimix po natin yung mga schools. Iba't ibang kategorya ang pinaglabanan ng mga kalahok kung saan naipamalas ang kaalaga ng kamalayan sa kultura, kasaysayan at yaman ng lalawigan ng Pangasinan. Ang programa ay inorganisa ng mga mag-aaral ng UP Baguio na nagmula sa probinsya ng Pangasinan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.